guys, welcome to my channel. Today mag-unbox tayo na nabili natin sa Lazada na iPad 9th generation. So excited na ako guys. So first things first, kailangan check natin yung packaging ni Lazada kung selyado. At nakita po natin, selyado naman. Pwede lang po dito sa isa, medyo bukas po. Yan. So sealed naman po, ayan. So buksan po natin. Kuntingin ko na lang. Here. So pagbukas natin, naka-bubble wrap po siya. Ayan, wala na po naman to. So naka-bubble wrap. Alisin po natin sa bubble wrap. Yun. Ayan. Pagkalabas sa bubble wrap, may box pa po siya ulit. So talagang napaka-secured po ng pagkakapack ni White House. By the way, nabili po natin to sa official store ni White House. So nabigyan ako ng coupon. May free coupon tayo na buy one get one sa Vision Express. Diba? Thank you. So ito po siya, naka-box. Saan po natin? Sealed. Grabe, hindi naman galit yung nag-pack nito. Pasensya na guys, at required lang po ito pag bumili kayo ng gadget sa Lazada. Kailangan ipapakita nyo po sa video na talagang sealed po yung gamit at ina-unbox nyo po. Para kung meron pong problema, kung bato po yung naman sa loob, may isasolin nyo pa po at may ebidensya. Ito na po siya. Ayan. Ayan. So, nailabas na po natin. Check po muna natin. iPad 9th generation 64GB. Ayan. Tama naman po yung nakalagay. At sealed po yung sealed pa po. Selyado. Ayan. Selyado. Ayan. So, unbox muna natin. Ang lagay dito includes iPad, USB-C to Lightning cable, and USB-C power adapter. O, diba? Bago na yung adapter niya, USB-C na po. Unbox po natin. Kuha ko ng gunding ulit. Sugatan lang po natin itong sealed part dito sa ilalim para mailabas lang natin. Sugatan lang natin siya. Yun. At isa pang side. Ito. Yun. So, nasugatan na po natin. Ito na po. Labas na po natin. By the way, itong color na binili ko is space gray. Ayan. Nakalagay din naman po, space gray. So, buksan natin. Yun. So, tabi ko po muna itong box. At ito na po yung iPad. So, pag nakita nyo, yung wrapper niya is na rin, papel. So, ayan. Kasi iniwasan na po nila gumamit ng plastic. So, ito po yung iPad. Tapos, ito po yung nasa loob. Baba ko po muna itong box. So, ito po sa iPad. Pakinggan natin. Ito na po yung napakagandang tunog. Ooh! Ayan, ganito po siya. Ayan. So, ito po yung tablet. So, ang kagandahan sa sa 9th gen, meron na po siyang parang magnetic connector para ma-connect po sa smart keyboard. Tapos, supported po niya ang Apple Pencil first generation. So mamaya po bubuksan po natin, buksan ko na, pero isa-set up ko muna to So for the meantime, so ayan, on natin, tingnan natin kung may karga. Ayan, meron po. So ibaba ko po muna kasi para ma-check natin yung laman ng ibang pack. So balik tayo dito sa box. Baba ko muna to sa table. Ayan. Ayan, bumukas na Ayan hello. O, diba? Ni hao.
So, isa-set up po muna natin yan para ito. Yan. So, ito naman po yung sa box. So, ang pag-angat natin, nandito po yung kanyang charging brick. Ayan, USB-C na po. Charging brick at yung kanyang yan, lightning cable to USB Type-C. So, iba na po yung charger niya ngayon. Yun lang po yung naman ng box. So, baba na po natin ulit. Tabi ko na po. Balik po tayo dito sa tablet. Yan. Itong tablet, mamaya dadalhin ko to dun sa, sa mall. Palalagyan ko pa to ng screen protector. So, ayan. Sabi niya, press home to open. Ayan. O. So, piliin natin ang English. Tapos, syempre, Pilipinas. Philippines. Philippines. Set up manually. Continue. Lagay ko lang po ng ng Wi-Fi password. Yun, kumonek. Ayan, kumonek na po. So, i-activate po na yung iPad. Ayan. Ganda po niya, guys. Ayan. So, continue. Hit continue. Touch ID. Mamaya na lang ako mag-setup. Setup later. Hindi, ayan na, pinapasetup na niya ako. Ayan, sige, setup ko muna. Ayan. Continue. So, adjust daw yung grip para yung mga gilid-gilid ng yung mga gilid-gilid ng thumb natin ay mabasa niya. Ayan. Complete. Okay. So, gagawa lang po ako ng passcode. So, don't transfer apps and data. Mamaya na ako mag-sign in ng Apple ID. Pinapa-sign in na niya ako. Mamaya na nga to. Pinapa-sign in na niya yung Apple ID ko. Well, anyway, sign in ko na. So guys, kapag bago lang kayo sa Apple device, so masasuggest ko sa inyo, gawa muna kayo ng account sa Apple website. Gawa muna kayo ng account niyo para makapag-sign in kayo dito sa bibilin yung device. So, nag-send po siya ng verification code dun sa sa iPhone ko. So, kunin ko lang po saglit. So, ito po yung Apple ID verification. Ba't parang hindi ko siya natanggap? Umilaw siya na-exit ko. Check natin. Yan, na-exit ko nga. Sorry, ulitin ko po.
Yan, pumasok na. Agree. Ayan, agree lang po natin. So, sineset up na po niya ating Apple ID. Guys, itong variant na binili ko is 64 gig lang. Ayan. $64 gig lang ito. Pero kasi ano to parang double the storage na siya kasi yung lumang version ng iPad is ano lang siya 32 gig. So this one is ano na 64. Make this your new iPad. Continue. Keep your iPad up to date. Continue. Ayan. So, itatry din po natin later kung kakasya yung lumang case ko tsaka yung lumang keyboard na Smart Folio. Para hindi na tayo bibili. So, hindi ko po in-on yung iCloud Drive. Off ko na lang. Ayan, welcome to iPad, get started. Ayan, so nakapasok na po siya. Ayan. Okay. So kapag bago po yung iPad nila, pinaka-okay po na una yung i-check kung na-download ng mabuti is itong iMovie tsaka itong GarageBand. Ayan, napaka-importante po niyang dalawang app na yan. It's a must-have po. So, yun lang po muna guys. Ito po, napakaganda po niya. So, sandali, kunin ko nga pala yung Smart Keyboard. Tignan natin. Yan. Ito po yung lumang casing ko. Tignan natin kung kakasya rin. Sa 7th generation na iPad ko po itong casing na to. Kasi siya, half edge po ang tawag dito. Para meron po siyang spacing para sa Smart Keyboard. Kaya half edge po ang tawag. Tapos ito po yung aking Smart Folio keyboard. Kabit po natin. Magnet lang po. Ayan o. Yun, nag-magnet. So, testing natin. Ayan po siya. Ganyan. So, kasya naman po. Ayan. So, ang bago po kasi dito sa iPad na to is yung kanyang front camera. Tapos, powered by 813 chipset. Ayan. So, ang bago sa kanya, meron na siyang zoom out. Ayan o. So, meron na siyang, ayan o. Yun. Nakita nyo? So, parang naka-wide angle na po. Ayan o, naka-wide angle. So, dyan po ginagamit yung center stage para kung nagbe-video po kayo, kahit saan po kayo umangulo sa screen, mag-isa na po nag-a-adjust para po kayo may personal na cameraman na hahabulin yung mukha nyo kapag nagwa-vlog kayo. So, yun yung pinaka-special feature na nadagdag sa kanya. Yan. So guys, ayan po, napakaganda po. 'Di ba? So hindi ko kailangan bumili ng bagong accessories kasi compatible po yung aking lumang accessories from iPad 7th Gen. So thank you guys sa pagsama niyo sa akin. If you like my video, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Thank you for watching guys. Bye!